Oh, mag-inuman na. Kuha na dyan noy ng tubig. Ano ba yung inutusan ko? Tingnan ko nga. Oh. Kaya naman pala yung ang tagal kumuha ng tubig. Ada naman dito si. Ala umpe. Oo, dalian mo na dyan. Palutan mo ng tubig dyan. Bijoy. Maya. Oo, dalian mo na dyan. Salukan mo na ng tubig dyan. Pasayaw-sayaw ka pa dyan eh. Masih. Ada naman dito si. Ala umpe. Ala umpe. Bijoy. Mayat. Ini